Good morning mga kasingkit. So ito nga ay aming unang araw dito sa Pangasinan. Ayan, kape tayo mga kasingkit. And ito pala yung harap ko. Ayan, napakagandang tanawin. Ang sarap sa mata. And then ito naman yung aming almusal. Sinangag, itlog, scrambled egg, kamatis, sibuyas, and tuyo. So yan, pagkatapos namin kumain, naglakad-lakad nga ako dito mga kasingkit. As in kasi ang ganda ng tanawin niya mga kasingkit, napakaganda ng sikat ng araw, then kulay green lahat ng iyong matatanaw. Ayan, hindi ko alam yan mga kasingkit kung fish pan ba yun o sadyang ganun lang siya. Then ito nga, nagyaya ko kay Baboy na pumunta sa pinsan ko kasi malapit lang naman yun sa tito niya, sa may Palino West lang naman yung pinsan ko. So yan, nagbiyahe kami papunta doon, and yung motor pala na gamit namin dyan is motor ng pinsan niya, hiniram namin. So yan mga kasingkit, parang nasa summer lang ako dyan mga kasingkit kasi ganyan na ganyan din yung daanan namin sa summer. Ayan, mga palayan, ganyan. Tapos ito, green na green talaga siya mga kasingkit. Napakagandang pagmasdan yan mga kasingkit. And yan, pag uwi nga namin, nagluluto sila dyan ng sopas. Ayan, yung luluto nilang sopas. Napakasaya lang dyan mga kasingkit. Then, ito naman si Thor ay nilabas ni Baboy sa kulungan. Then nung gabi nagpunta kami ng peryahan kasi nakita namin yan nung nagpunta kami sa pinsan ko, nadaanan namin yan. Then yan, nagyaya nga si Baboy na pumunta dyan. Then ayan, naglaro nga kami dyan sa sa color game, yung hagis-hagis bola. Yan, antuwan-tuwa dyan si Baboy mga kasingkit kasi nanalo kami dyan. Actually, dalawang kulay lang naman talaga dyan tinatayaan namin, orange tsaka green. Pero, lagi siyang lumalabas. So, yan, nanalo kami dyan. Tuwing mananalo kami, tuwing tatapatan ng bola yung kulay, tuwan-tuwa talaga si Baboy kasi ang laki din ng taya niya dyan mga kasingkit. Kaya, grabe talaga yung tuwa namin dyan. Then, minsan lang naman kami pumunta dyan mga kasingkit. So, yan, then, pagkatapos nga namin magperya, since nanalo naman kami, nagpunta kami ng night market. So ayan, nagustuhan ko nga yung lechon baboy. Pumili kami dyan ng 1/4 kilo. So ayan, pag uwi ko, kumain na ako mga kasingkit. So yun lang, bye!